Tiniyak ni Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na magpapatuloy ang paghuli sa lahat ng sangkot sa maanumalyang flood control projects hanggang maaresto ang lahat ng individual na iniutos ng korte. Siyam na sa 16 na opisyal ng DPWH at SunWest ang naaresto habang 7 suspect kabilang si dating Ako Bicol Representative Zaldico ang pinaghahanap pa. Ayon kay Nartates, nasa Pilipinas pa ang 3 habang nasa abroad naman ang 4 na iba pa. Kaya may koordinasyon na rin sa international law enforcement. Giit pa ng PNP, may nakahandang tracker at intel units para ipatupad ang mga arrest warrant saan man magtago ang mga suspect. Well, painstakingly, we will not stop hanggang masatisfy or maaresto natin as ordered by the court. Hindi naman sila makakatakas sa kamay ng batas, and we will not stop.